Presyo naman po ng karne na ibinibenta sa Malimgas Public Market, walang pagbabago. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Wala pa ring pagbabago sa presyo ng kada kilo ng mga karne na ibinebenta sa bahagi ng Malimgas Public Market sa Dagupan City. Ani ng ilang tindera, nananatili pa rin mula 360 hanggang 400 pesos ang presyuhan sa kada kilo ng karne ng baboy, depende sa parte. Daing rin ng ilang mamimili ang mataas pa rin na presyo ng kada kilo ng mga naturang produkto, ngunit lugi rin umano ang mga tindera ng karne kung babawasan pa ang presyo sa kada kilo nito. Nasa 400 pesos ang kada kilo ngayon ng liempo, porkchop na nasa 370 pesos at laman na nasa 360 pesos. Ang karne naman ng manok ay pumapatak pa rin sa 220 pesos ang kada kilo. Samantala, nasa 450 pesos naman ang kada kilo ngayon ng karne ng baka. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.